Sara, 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 Sara. Hello! Welcome po muli sa aking channel. Ngayon naman po ipapakita ko sa inyo ang bago kong recipe. Ito po ay ang meatloaf. Okay. Ang mga ingredients na ating gagamitin ay giniling na karne, ang isa po ay pork at ang isa po ay beef. Okay. Gagamit din po tayo ng chicken breast, parsley, baked ham, oil, garlic powder, paminta, breadcrumbs, milk, salt, seasoning, or kung meron kayong magic sarap. Okay? At eggs, sliced bacon. At sa ating pong sauce, gagamit po ako ng carrot, celery, at onion. Okay, samahan niyo ako at atin ang ihanda ang ating lulutuin. Ayan. Ang una po natin gagawin ay titimplahan po natin ang giniling na karne. Kumuha po ako ng bowl. Ilagay po natin dito ang ating giniling na karne. Pagsamahin po natin itong pork at beef. Ayan. At ito na naman pong breadcrumbs. Ilagay po natin ang milk. Ayan. Ginagamit po ko po ito para po yung ating karne ay lumambot. Ayan. Lagyan po natin ng garlic powder. Paminta. Parsley. Asin. Lagyan din po natin ng kaunting seasoning at eggs. Okay, haluin lang po natin itong mabuti. Then, isama na rin po natin yung ating tinimplang breadcrumbs at milk. Ngayon, kung wala po kayong breadcrumbs, pwede po kayong gumamit ng ricotta cheese. Okay, iset aside muna po natin ito. Ayan. Sunod naman po natin gagawin ay ating gagayatin ang chicken breast. Gayatin po natin ng maliliit. Okay, matapos po natin gayatin, ilagay po natin dito sa ating mixer. At atin pong gigilingin. Isama na rin po natin ang baked ham. Gayatin na rin po natin. Gayatin po natin na small pieces para po mas madaling gilingin. Ayan. Isama na rin po natin dito sa ating chicken breast. Okay. Gilingin na po natin. Ayan. Matapos po natin gilingin, timplahan po natin. Kumuha po ako ng bowl. Ayan. Lagyan po natin ng asin. Kung gusto nyo pong malaman ang complete ingredients, tingnan na lang po ninyo sa aking description. O kaya, sundan nyo po yung aking pagluluto. Okay. Lagyan po natin ng paminta. Kaunting garlic powder. Then, lagyan po natin ng kaunting cornstarch. Mas maigi po kung ito ay ating imimix ng kamay para mas mahalo ng maayos. Para mag-mix po ng maayos yung ating ingredients. Okay, ready na po ito. Ayan, binuhay ko na po ang oven. Ngayon naman po, ihanda natin dito yung ating meatloaf. Okay, una ko pong gagawin. Lagyan po natin ng oil ang ating paglulutuan. Okay. Kumuha naman po ako dito ng parchment paper para po sa ating meatloaf. Lagay po natin yung ating unang tinimpla. Sundan nyo lang po ang aking pagluluto para hindi kayo malito. Ayan. Ngayon naman po, ilagay naman po natin ang chicken breast. Okay. Lagyan naman po natin ng parmesan cheese. Ayan. Tapos, atin pong i-roll. Ayan, matapos po nating i-roll ang ating giniling na karne, i-set aside muna po natin. At dito po sa ating paglulutuan, ilagay po natin ang sliced bacon. Okay? Ilagay naman po natin ang ating giniling na karne. Okay, lutuin po natin ito sa oven ng mga 200 degrees for 30 to 40 minutes. Ayan. Dito naman po, kumuha ko ng kaserolang maliit. Nilagyan ko ng tubig. Lagyan po natin ng kalahating vegetable cubes para maging broth. At siya po ang ating ipagbabasa sa ating karne. Paminsan-minsan, babasain po natin ang ating karne para po hindi madry. Ayan, kung napapansin nyo, natunaw na yung ating vegetable cube. Simulan po natin na basain ang ating karne. Okay. Kontrolin po natin ang karne. Kailangan, babasain po natin itong ating tinimplang broth ng karne every 15 minutes. Para po yung ating meatloaf ay hindi mag-dry. Simulan naman po nating lutuin ang ating sauce. Kumuha po ako ng kaserolang maliit. Buhayin po natin ang apoy. Lagyan po natin ang oil. Okay. Then, ilagay po natin itong lahat sa kaserola. Carrot, onion, and celery. Ayan. After 2 minutes, pwede na po natin timplahan. Lagyan po natin ng seasoning. Kung meron kayong magic sarap, lagyan nyo yung magic sarap. Okay. Then, lagyan po natin ang tubig. Yan. Dapat yung ating carrot, onion at celery ay matakluban ng tubig. Ayan. At lutuin po natin ito sa mahinang apoy. Ayan, kumukulo na po yung ating tinimplang sauce. Takluban po natin. At lutuin po natin ito ng mga 10 minutes. Ayan, kontrolin po natin. After 10 minutes, ito na po yung ating magiging sauce. Patayin na po natin ang apoy. Kumuha po ako dito ng mixer. Atin pong bilingin. Ayan, ito na po yung ating sauce. Ayan, after 40 minutes, ito na po yung ating meatloaf. Sana nagustuhan nyo itong aking video at like na rin po kayo, share and subscribe. At huwag kalilimutan, i-click ang bell button and select all para ma-update lagi kayo sa mga susunod kong video. At ito naman po yung ating sauce. Okay, simulan na po natin gayatin ang ating meatloaf. Okay, tikman na natin. Then, lagyan po natin ng sauce. Sarap!